No, he was named as a three-time Defensive Player of the Year. It just goes to show that when you're talking about defenders, you don't really have to look at numbers. His name is synonymous with defending. That's why he was called Stonewall Jackson and Action Jackson. Stonewall Jackson, Action Jackson. Sounds familiar? Kung nanonood ka ng PBA noong mid-90s hanggang early 2000, malamang isa ka sa mga humanga sa pagiging defender nito. Kamusta mga kadribol? Samahan niyo akong talakayin ang naging karera sa PBA ng nag-iisang si Chris Jackson. Ano nga ba ang sikreto nito sa pagdidepensa at nanalo na itong Defensive Player of the Year ng 3 beses? Isa din sa nakakatuwa kay Chris Jackson ay kahit napakababa ng free throw percentage ay pumupukol at nakaka-convert pa din ito ng mga 3-point shots. Tara, umpisahan na natin. Pero kung bago ka pa lang sa channel ko ay paki-like naman ang video na ito at paki-hit na din ang subscribe button pati na ang notification bell para wala kang ma-miss sa mga susunod nating mga videos at support na din sa channel natin. Salamat! Nag-umpisa ang basketball career ni Chris Jackson dito sa Pilipinas nang maglaro ito sa PBL o Philippine Basketball League para sa Chowking noong 1994. Pag-amin naman ng tita ni Chris Jackson na habang naglalaro pa ito sa PBL ay madalas umanong tumawag si Robert Jaworski sa bahay nila at gusto ngang makausap si Chris Jackson. Sa tingin din ng tita nito ay gustong i-recruit ni Jaworski si Jackson pero hindi nga daw nagkaroon ng tsansang magkausap ang dalawa. Pagkalipas naman ng 1 taon ay nag-apply na si Chris Jackson sa PBA draft at kinuha nga ito ng Santa Lucia bilang kanilang 4th overall pick. Sa draft class ngang ito ay nakasama ni Jackson ang mga naging successful din ang mga PBA career. Andyan sina Dennis Espino, EJ File, Kenneth Duremdes, Jeffrey Carriazo at Val David. Tumagal ng 3 taon sa Santa Lucia Realtors si Jackson kung saan nag-average ito noon ng 5.5 points, 6.1 rebounds, 2 assists at 1 steal. Taong 1998 nga ay nang ma-trade na si Chris Jackson sa Shell Turbochargers kung saan dito nga ito lubos na nakilala. Sa pamumuno ng scoring import na si John Best at sapat na tulong galing sa mga reliables ng Turbochargers tulad ni Benji Paras, Jerry Esplana at ni Chris Jackson ay nakuha ng Shell ang kanilang pangatlong kampyonato sa PBA pagkatapos talunin ang Mobiline sa 7-game finals battle nito noong 1998 Governor's Cup. Sa season nga ding ito ay nakamit ni Chris Jackson ang kanyang unang Defensive Player of the Year award. 1999 PBA Philippine Cup ay nagtagpo naman si Chris Jackson at Shell kontra Tanduay at solidong tandem nito na sina Sunny Alvarado at Major Payne Eric Menk. Sa pamumuno ng head coach ng Shell at tinanghal din na Coach of the Year na si Perry Ronquillo ay nakuha ng Shell ang kanilang pang-4 na kampyonato sa PBA nang talunin nila ang Tanduay Gold sa Game 7 Finals Battle 4-2. Dito ay nagtulungan sina Noy Castillo, Vic Pablo, Chris Jackson at 1999 PBA MVP na si Benji Paras para pataubin ng Shell ang napakalakas na Sunny Alvarado at Eric Menk. Nadagdagan at naging 2 na nga ang Defensive Player of the Year award ni Chris Jackson nang mapili uli ito noong 1999. 2001 season naman ay semis lang ang pinakanarating ng Shell Turbochargers pero sapat na yon para makita pa din ng liga ang bangis ng depensa ni Chris Jackson. Nasungkit niya nga ang pangatlo nitong Defensive Player of the Year award. Sa taon ding iyon ay nag-record ng 17 points, 19 rebounds, 7 steals at 5 out of 8 sa 3-point area si Chris Jackson pagkatapos nilang talunin ang San Miguel Beermen sa overtime noong 2001 Philippine Cup. Dito mo din makikita kung paano niya tila napakadaling inaagawan ng bola at napipigilan ang mga mas matatangkad sa kanya at mga superstars na sina Danny Sigel at Danny Ildefonso. Dahil naman sa mga injuries ay nag-retire na si Benji Paras pagkatapos ng 2003 PBA season. 2004-2005 season naman ay matunog na ang balitang madidisband na nga ang Shell dahil ang mother company nito na Royal Dutch Shell sa Netherlands
ay hindi na kayang pondohan ang pag-maintain ng nasabing PBA team. August 3, 2005 ay nag-announce ang Shell na magli-leave of absence ito sa PBA. Pero bago pa man ang anunsyong ito ay pinakawalan na ng Shell ang ilan sa kanilang mga players. Napunta ngang Alaska si Tony De La Cruz at Rich Alvarez. Si Ronald Tubid naman ay sa Air 21 ang bagsak. Binigyan naman ng liga ang Shell ng 6 months para bumalik sa PBA o ibenta ang prangkisa nito. January 2006 ay naibenta na ang Shell franchise sa PBL powerhouse team na Wellcoat Dragons. Yun na nga ang huling sulyap ng PBA kay Stonewall Jackson at Action Jackson dahil kasabay ng pag-disband ng Shell ay hindi na din ito bumalik pa sa PBA. Dito na nga natuldukan ang 10 seasons ni Chris Jackson sa PBA na may averages na 5 points, 7.9 rebounds, 2.2 assists, 1.1 steals at 0.3 blocks. Kung titignan mo ang stats niya ay mapapaisip ka na 1.1 steals at ni halos wala pang 1 block pero 3 beses na naging defensive player of the year. Paano? Tulad nga ng sabi ni Coach Richard Del Rosario sa unang part ng video natin, hindi mo makikita sa stats kung paano napipigilan at pinahihirapan ni Chris Jackson ang mga binabantayan nitong kadalasan ay mga mas matatangkad pa sa kanya at madalas din ay mga best big men ng PBA. Nabanggit nga ito ni The Jet Jeffrey Carriazo na isa sa nagpapahirap sa kanya noon ay si Chris Jackson. Inamin din ni Alvin Patrimonio na sa lahat ng mga bumantay sa kanya ay si Chris Jackson ang napili nitong best defender niya dahil hindi lang daw mabilis kundi talagang malakas din itong si Stonewall Jackson. Alam din kasi ni Chris Jackson ang role nito na kahit hindi maka-score ay okay lang as long as napipigilan o nalilimitahan niya din ang best scorer sa kabilang team. Isa din si Chris Jackson sa pinakamahuhusay pagdating sa pagkuha ng mga rebounds katapos nitong makapagtala ng lagpas 2,500 defensive rebounds at 1,000 offensive rebounds. Sa loob din ng 10 season sa PBA ay nakuha ni Jackson ang respeto hindi lang ng mga teammates nito kundi pati na ng mga kalaban niya. Dahil na din sa attitude nito on and off the court. Tinagurian nga itong Stonewall Jackson dahil sa napakasolid nitong depensa at Action Jackson naman dahil all out ito palagi habang nasa loob ng playing court. Kabilang din si Chris Jackson sa mga rare cases na mga considered poor free throw shooter pero mataas ang tiwala sa pagpapakawala ng mga 3-point bumps at panakanakang nakakapukol sa 3-point area. Meron nga lang itong average na 46% sa free throw line at 25% naman sa 3-point area. Taong 2006 ay nabalita pang andito pa din sa Pilipinas nakatira si Chris Jackson at pinapanatili pa din ito ang kanyang katawan sa pamamagitan ng pagpunta sa gym, pagbibisikleta at paglalaro ng basketball. Isa nga sa mga nakakalaro nito sa weekly basketball game na iyon ni Chris Jackson ay si Norman Black. Sinabi naman ng tita ni Jackson na si Letty Salvador na sa pagkakaalam niya ay si Nooy Hinebra coach Shot Tankinson ang huling nag-inquire sa availability ni Action Jackson. Pinayuhan din ito noon ni Letty na huwag mag-alala kung isa siya sa pinakamatandang PBA player na maglalaro dahil kahit 40 years old na ay mas bata pa din daw itong tignan at di hamak na mas matibay pa kaysa sa ibang mga mas batang PBA players. Huling balita ngang narinig natin kay Chris Jackson ay nang lumabas ito sa show ng GMA7 na unang hirit na kumakain ito ng Pinoy street food sa Amerika taong 2014. Masasabi kong napaka-rare na manlalaro ang tulad ni Chris Jackson at may mangilan-ngilan na lumapit sa type of play ni Chris Jackson pero tulad nga ng sabi nila, there can only be one. Ano ang pinaka-naalala nyo kay Action Jackson noong naglalaro pa ito sa PBA? Comment below na lang mga kadribol para may pag-usapan tayo. Kung nagustuhan mo ang kwento natin ay paki-like naman ang video na ito at kung hindi ka pa nagsusubscribe ay paki-hit na din ang subscribe button pati na ang notification bell para wala kang ma-miss sa mga susunod nating mga kwento. Kung may gusto kang player na gusto mong gawan natin ng kwento ay i-comment mo na yan at susubukan natin gawan yan mga kadribol. Salamat sa panonood, ito nga ang Basketball Ace at hanggang sa mga susunod natin mga videos. Salamat!